Magandang araw mga ka-chicken tour at sa ating mga ka-backyard. Ngayon naman sa videong ito ay gusto kong i-share sa inyo yung paano ginagawa ang priming. So ang priming ito yung paghahanda ng ating mga gagamiting breeding materials sa ating pagpapalahi. So ito ay ginagawa para makasigurado na yung ating mga gagamiting manok or breeding materials ay magbibigay ng magagandang itlog at syempre ng malulusog at magaganda rin na sisiw. Kailan ginagawa at gaano katagal ginagawa ang priming? So iyan ay depende kung paano natin inaalagaan ang ating mga manok. Kung tayo ay sigurado na wala silang sakit at naalagaan ng maayos, pwede na natin silang isalang, maaring 1 week or 2 weeks, pwede na. Ngayon, ginagawa natin itong priming lalo na kung tayo ay hindi sigurado na sila ay nasa magandang kondisyon. So, una natin gagawin sa priming, syempre, kailangan ay siguraduhin na nakahanda na yung kanilang paglalagyan, yung kanilang kulungan. Kailangan malinis at syempre kailangan maaliwala sila or maginhawa kapag sila ay isinalang na natin. Kapag nakahanda na ang mga kulungan, pangalawa, ito ay palagi kong inuulit, lalo na sa breeding, ang gagamitin lang natin ay yung pinakamalulusog na manok at inahin. No? Ngayon, kapag napili na natin to, halimbawa, uumpisahan na natin ang araw ng Linggo, sa Linggo ng hapon, hindi na natin sila papatukain, no? Tapos sa gabi, araw ng Linggo, saka natin sila pupurgahin, no? Marami namang mabibili niyan sa inyong mga suking poultry supply. Kapag napurga natin yan sa gabi, ano? Ang susunod nga palang pagpurga niyan ay after 3 weeks, no? Kapag napurga na natin, kinabukasan, kailangan gumising tayo ng maaga. Dahil yung mga nailabas nilang bulate, baka matukso silang tukain. Kailangan unahan natin sila na kailangan malinis agad natin yung mga lumabas na bulate. Ngayon, kapag napurga na natin yung mga manok na gagamitin, ang susunod naman natin gagawin araw ng Lunes, kinabukasan, ay paliliguan natin sila para mamatay naman yung kanilang mga external parasite o yung mga kuto, no? So, sa isang malaking timba, maglagay tayo ng isang sachet ng shampoo, tapos pabubulain natin, saka natin itutubog yung mga manok na gagamitin natin. Pwede nyong itubog yung buntot at syempre yung ulo, siguraduhin nyo na huwag nyo nang kailangan itubog. Pwede nyong basa-basain na lang yung parting ulo, nang sa ganon ay mawala rin yung mga kuto-kuto doon. At siguraduhin nyo na nabasa lahat nung balahibo, yung mga balahibo ng mga manok. At kapag sigurado na natin na basa na lahat sila, ay pwede na natin silang ilagay sa, kung meron kayong damuhan, mas maganda sa isang 3x3 pen, no? Or pwede rin sa tipi, o itali na lang nyo. Tapos, kailangan maganda yung sikat ng araw, no? Hindi na kailangan banlawan yung ating mga manok, no? Sa kapag sila ay na-shampoo na. Hayaan silang matuyo at pagkatapos natin silang mapaliguan, yung susunod na araw, pwede na tayong mag-bacterial flushing. So yung iba, hindi na nagba-bacterial flushing. So depende, nasa sa inyo na yon kung kakaunti naman ang inyong mga manok, no? Pero syempre, mas maganda pa rin na makapag-bacterial flushing tayo para sigurado na walang sakit or maalis, mawala yung mga sakit o kung merong mga respiratory problem yung ating mga manok. Kasi meron naman yung injectable, meron ding tablet, no? So marami niyan mabibili sa mga poultry supply
Okay, so kapag nag-bacterial flushing tayo, ito ay 3 araw na sunod-sunod na gagawin. Then, kapag nakapag-bacterial flushing tayo, after nun, 3 araw naman, kailangan makapagbigay tayo ng probiotic. Nang sa ganon, yung mga namatay na good bacteria, dahil kapag nag-bacterial flushing tayo, pinapatay nito yung mga good bacteria at saka bad bacteria. So, kailangan 3 days magbibigay tayo ng probiotic, nang sa ganon, yung mga good bacteria ay maibalik, no? Makarecover yung ating mga manok. Ngayon, after 3 days na mabigyan natin sila ng probiotic para sila ay makarecover, ngayon naman, pwede na natin silang bakunahan. So, ang ibibigay nating bakuna, since malalaki na naman ang mga manok na gagamitin nating panglahi, ay Lasota at saka yung para sa bulutong, yung Fowlpox vaccine. So, pwede naman na pagsabayin na yung Lasota at Fowlpox para sa bulutong. Ngayon, after na mabakunahan natin ang ating mga manok, gugupitan natin ng balahibo doon sa may ilalim ng puwitan, ano, yung ating mga gagamiting panlahe. Dahil may tendency na yung similya, no, kapag malago yung balahibo, ay doon pumunta o sumabit doon sa balahibo. Kaya kailangan nating masiguro na pumasok yung similya sa kanila, no, sa inahin. Pero again, ang pagbabakuna ay depende sa inyo, no. Merong hindi nagbabakuna, lalo na kung kakunti ang manok. Pero kung balak nyo talagang magparami ng manok, mas maganda pa rin na tayo ay magbakuna. Ngayon, after ng bakuna, after 1 month, pwede na natin silang isalang, no? Pero mas maganda na bago natin isalang ay siguro mga 5 to 6 days ay mapaliguan muli natin sila para presko ang kanilang pakiramdam. O ayan mga ka-chicken tour, sana ay nakatulong ang video ito, lalo-lalo na sa mga baguhan, sa ating mga ka-backyard, na kung paano ang paghahanda ng mga gagamitin natin na panlahi ng manok. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pwede nyong i-click ang subscribe button sa baba at yung bell, click nyo na rin at saka yung all para sigurado na mapanood nyo yung aking mga susunod pang video. Hanggang sa susunod, mga ka-backyard, mga ka-chicken tour. See you in my next video.